Look, proxy. So, yun siya guys, mga ipadala. And, hindi ko na siya dalhin sa taas. Really? I love you. Good morning, Philippines! Ang ganda ng kahoy. Look, tignan niyo naman yan. Ang ganda. It's so beautiful. Ang ganda. Ang ganda talaga. Maganda yung snow ngayon. Maganda yung snow. Nag-stick talaga siya. Kasi when ganda ng snow. Good morning, everything family! Hello! Hi guys! Good morning! Ang ganda ng snow sa labas. As in talaga. Yung snow is nag-stick. First snow of 2021. Yung buko. Anyway, good morning po guys! And it's already 7:29. It's like, you know, sobrang aga. And also, sobrang aga nanonood ako ng Mother na movie, si Jennifer Lawrence. Yun, nanonood ako, and yun, and sabi ko, manonood nga tayo ng movie habang tumitingin ako sa window. Ang ganda ng surroundings ko ngayon, guys, sobra. Ang ganda ng snow. As in, nagagandahan talaga ako sa snow. Magbiko nga tayo. I don't know if this biko, meron namang akong biko dito. I think this is still okay. I'm going to heat it. And kakain tayo ng biko. You wanna go to the snow? You want to go play? You wanna go play in the snow? Ang ganda ng snow. Dumidikit siya sa kahoy dahil hindi masyadong maginaw, so it's not really that powdery. So it's kind of holding to the branches. So yun, napakaganda talaga pag. Paminsan talaga makaingon lagi kag aray kalami maghubo sa labas magsaysayaw. So here's the biko. Hopefully this is still good. I got this from Filipino store. And let's try this. Initin natin. So, hopefully, still good. So, kapihin natin, kapihin. Kakaiba tong biko na to, ha? Hoy, still early. My God, you guys are a piggy. Yung dalawa kong alaga. Nakakaloka. Let's go outside. Manipis naman pala yung snow. Manipis. Wala. Mag-shovel tayo. Ito yung isang shovel. Ito yung gamitin natin. Orange. Tubig. Hello, Roxy. Hi! Come here. Ang ganda ng kahoy.
Hi, baby. Hello. Come here. Where's Misty? Come here, Mitz. Ang ganda ng kahoy. Look. Ang ganda ng kahoy. What are you doing? Look, see. Look. Okay, go. Look, Roxy. Here, hold this. Okay, here. It's in your face, look. Okay then. Woo. Woo-hoo. Right here. Boo. Where's Misty? Oh God. May aniklak. Natabunan. Okay. Come here, Rox. Hi guys, galing po ako sa labas, nag-shovel po tayo doon. So ngayon, nagbihis ako kasi nabasa ako ng singot. So, ang inano ko lang is doon sa flat area, yung inano ko, shovel ko. So, I think magmi-melt naman. Ibalik ko na naman ito guys, kahapon sinuot ko to. Kasi naginawa na naman ako. Kanina, ang init-init doon sa labas. Pinapaningot ako ng maraming singot. So yun, muna tayo. Nag-glasses ako kasi I was editing. Para ma-fold natin ito. Kasi pinagtatawanan na ako ni Mister. Palagi na lang siyang, oh, you always do laundry, pero hindi mo pino-fold. Pino-fold na lang pag paggamitin na itong Hi guys, I moved the plant, yung andun sa ibabaw. I moved it kasi, tignan nyo naman yan. Okay, hold on. Tignan nyo naman to. Na na siya, may dry something na siya. So, I need to, look, namamatay siya. So, I need to add more water and transfer it over here. I-move natin yan and ito yung ilagay natin. Look, ang taas na niya guys. Nung binili natin ito, ang liit, diba?
hold that. And then I will take this here. Hopefully, I can do it. Kasi namamatay din siya, guys. Look, namamatay. And then, iwan ko kung paano yan buhayin. Kasi before, we have that in the Philippines. Okay, my grandma. Pero, dali lang siyang ano, kasi I think that one need a really real sun. Look, ito buhay na buhay kasi nag-face siya sa sun. Pero ito dito, dahil hindi siya naarawan, look, patay. Pero ayaw ko siyang galawin, I need to add water with that. Si Misty, nakalimutan kong pakainin. Kasi nagtago kasi yan kanina, guys. Ayaw kumain. So ngayon, nilagay ko yung pagkain niya sa ibabaw. So ngayon, sunod ng sunod. I think nagutom. Bisitahin natin yung mga kalamansi natin sa basement. And yung kalamansi at saka mangga. Diba? May mangga tayo doon. And yung lemongrass natin, bisitahin din natin. Kasi mayroon tayong lemongrass din doon. Parang buhay pa yung mga alaga natin dito sa basement. Dito ko siya nilagay kasi alam nyo na may window. And hindi ko naman pwede silang ilagay lahat sa taas. So, ginoo ko. Ito yung manggang kinakain-kain ko talaga. Hold on. Tubigyan natin. May narinig ako dyan. 3 lemon po ito, guys. Yung isa is andun. Iwan ko kung bakit hindi siya masaya. Pero bahala na si Batman. And then yung lemongrass natin, tumaas ng tumaas, 'di ba? So yun. Sana walang snake dito, ano? Kasi alam nyo bang may snake, ano dyan, oh? Skin. Ito yung mangga. So ito yung mangga. Parang kulang man, guys. Kulang sa tubig. May mga lumalabas siya, guys, ng mga dahon sa ibabaw. Kaso parang namamatay siya, may kumakain. Yan, dito may kumakain. May lumalabas na dahon palabas-labas, kaso namamatay talaga siya. At saka yung lemongrass. Dami. So, ito yung mga ipadala natin. Hindi ito lahat, guys. So, ipadala sa Pinas yung hindi ko na magagamit dito kasi nagdubli-dubli na and also marami na kaming ganito. So, tignan natin kung alin yung padala natin. Kasi yung magkapatid, si Tami at saka yung isang kapatid na bunso, mahilig sila mambili sa Macy's. After Christmas before, maraming nagsisale na ano, ito pang Christmas, oh. Hindi ko man ito magagamit. Honestly, hindi ko ito magagamit. So, ipadala ko sa Pilipinas yung hindi ko na kailangan dito. And habang nagpapadala tayo, meron tayong box sa taas. So, yun yung pong gagawin ko. Lagyan ko ng mga pangalan para hindi mag-away-away itong mga tinuhak. Mga magagandang pieces para ba ito. Tignan nga natin ito, guys. Hindi ko... Ito, 2 plus meron pang sa taas.
ipadala ko to. Itong dalawa. Yan, ipadala. Ito, ilan ba yung tatlo yung andito. And I think meron na kaming ganito. So, ipadala ko to sa kanila. Pangalanan ko lang siya, guys, to make sure, no? Kasi, alam nyo naman yung nasa Pilipinas, guys. Kailangan pangalanan, kundi mag-away sila kung sino yung mamay-ari. Meron akong ganito. Look, ang ganda, guys, oh. Pakita ko nga sa iyo. Look. Magagandang, ano. It's a candle holder. And may candle siya dito. Ipadala ko to sa kanila. Hopefully, hindi sunogin yung bahay. Maganda siya ito. Maganda. I think meron na akong isa sa taas. Kasi kahapon, yung pumunta yung kapatid ni Tami dito, nagdala din siya. Ito, nagtataka ako kung ano to. Sabi pa, same-same lang daw ito. Ito talagang kapatid. Linux, guys. Linux! Ano to? And then, anong gagawin dito? This is fine crystal Linux. At para, this is for what? Look. Ang dami naman ito. May mga ano pa talaga, oh, certificate. Padala. At saka may wine floaters. What is this? So, ito, hindi ito pwede padala sa Pinas. Kasi, paano bang iinumin nila doon tubig? Ito siya. And ito, maganda ito pang scotch kay Tami. Oh. Ito siya. And, let's open. Marami na kaming ganito. Itagoin sa attic. Ilagay ko ito sa arik. Look, ang gaganda ng mga ito. Binigay ito ni ito. Hindi ito kay Tami. Binigay ito ng kapatid niya din. Steamer. Padala ko rin ito sa Pinas. So, yun siya guys, mga ipadala. And, hindi ko na siya dalhin sa taas kasi naalala ko box and then mabigat and then sa hagdanan. So, dalhin ko yung mga box, dalawang box dito. So, ginoo ko pag andito yung box. Si Hubs at saka si Dimples. Tutong-tong talaga yun. Okay, Dems, you have to move. Han? Nakapagbihis tayo, nakapag half bath. Hindi ko binasa yung buhok ko kasi feeling ko ang dumi-dumi ko kasi kanina nag-alsa tayo ng mga box, diba? And then hatsing-hatsing na ako kasi nafe-feel ko talaga yung dumi. So, nag-half bath tayo and then kararating lang ni Tami. Yung box andito pa. Andito pa yung Christmas box natin. Anyway, guys. So, hindi na ako magluto din ng dinner kasi meron naman kaming leftover din. So, yun na lang yung kakainin namin. Dito na yung ano, ipadala sa Pilipinas. Sinabi ko kay Tami, ipadala ko yun pero kinuha ko yung iba. Madilim na guys, look. Pero hala, the cat. May pusa guys. Hi Liam. Si Liam oh. Hi Lily. Hi Lily. Hi Lily. Liam. Liam. Lily. Hi, Lily. Who's trying to avoid you? Go down there, you hit me right in the eyeglasses. You're right. Huh? Seriously? I know you had to feel it. Okay, guys, we're gonna have leftover. As usual, my husband doesn't cook anything for me. Guys, we have a really good leftover. Hand here, pasta, baby. Yeah. Huh? And that? You want some pasta? You got more lasagna here. No, I'm good. You don't want the lasagna? I'm gonna have the seafood, okay? Okay, you got the other thing too. What thing too? The lo mein. Why you got me lo mein? I told you I got lo mein. Well, I don't tell you to get me none. I told you I to got get me.
Well, I'm having this pasta, I told okay? you it wasn't very good, so he needed something. Anyway, bumili din si Tommy. How sweet of him. Thinking of me, hello, man. No main. No main. No, man. Only one man. It's no main. Honey, you're so hairy, man. Hey, don't do like that. There's food, man. Han. Man? Man? Han. Han with the cat. Han. Really? I love you. You love Love me. you too, hon. You like, that's not really a good habit to get into. Anyway, guys, my husband is such a gentleman. He's such a gentleman. I want him to be gentle, but he's being rough. What's wrong with him? Come right over for food. Do you miss me? Yes, hon. You And do. I like, yes. You stay there alone for 2 days, and then I can ask you. You're not comfortable sleeping. You're not comfortable in the kitchen. You just... I will probably stay there when it's rain. Let me stay there. Anyway, and we're going to You would eat. cry. You're right. You would Yeah, cry. That's me. I cry. I never cry. Okay, guys, let's Cry. eat. Cry. You're such a crybaby. Did you mix it? Yeah. How do you like it? Well, better than it was. I couldn't understand why that big guy threw the girl off the cliff. Really? Mm-hmm. He did? Mm-hmm. That's his daughter. Well, first she tried to kill herself, and she took his knife to stab herself, and it turned into bubbles. I don't know what that was all about either. Because he doesn't want her dead because it's his daughter. So why he threw her to the cliff? Because Well, he was dragging her to the cliff, and she was fighting with him, so apparently she did not want to go off the cliff. thank you guys so much for watching. Bye guys. Bye, guys. See you guys tomorrow. Thank you. Bye. Good night. No, magkain lang kami. Magkain, kakain.